Kaya nga dito, Day, sobrang ganda ng lugar nila kay may Kimito. Sumukbang kay Mito tayo for now. Sakre, lang ngayog lagi ka, lang tagkuha, Day, ngayog lagi ka. No, baga mo ka. So, update for today's video. So, abot na midday. Ay, Mito ba yun? So, tomorrow, abot na may pinabongga silang balay sis. So, tinuod ka mong gyagi. Adventure siyang pinabongga. So, I'm so excited na to do some activities here tomorrow. At saka mamayang hapon, guys. So, a few moments later. Sige, dara! Mo di ba napatakar mo gay ka? wow! Kay Mito ba yan? Mukha ta kay Mito, Day? Ay, pero itong naong, ha? Ito, ipakita pa kay Mito, Day. So, kay Mito fruit. Apple. Tambis? Takar ron ka? Sa mani ka nang kuan. Pahit ako lang, Day. Ikaw bi. Kato nga. Green plant. Kay Mito, green plant. Visit ka. Mukha green plant ka. Porkit green yung bunga. Dudag na ako eh. Diba, Day? Kakarating na namin yun. Ako naman yung lisa, Day. Ay, Day. Nilabog na. Kung papananog hit, Day. So, nanog hit si Kuya, Day, o kay Mito para makakawal. Tagok ba yan? Kiss yung kanya, Day. Nilapok, Day. Video siya, Day. Erin eh. Ana? Ayoko eh. Ay, kapit. Kita gaw ka. Buka ka unoy. Yan naman. Dam ko taga-video man siya. Kamera. Ba nakaon? Mamzay na tunong eh. Taro nga po eh. Kung nagitagok si Kuya, punit mo. Dali, ipunda ko. Dudag na ako dyan. Wow, coming from you, wow. Gulat ka dahil. Pati ako nagulat din. Gunitin niyo, yung mukhaon ko. O, go, laban. So, pag-ungit dahil? Uy, asa dito itong usang kaabot. Uy, Ay, ra? lagi. Kasod. Oh, na, nagsukod-sukod sa mga sandal ang kagwang. Tari, sandal dito. Padang mama, katun uli ko. Parang ako din, sandal kay ako dahil. Bang man siya, ay! So, muna siyang kay Mito, everyone. What? What? Bayot! Telepon! Pahak? Makaya na eh, iwakli na ng odya. Iwakli na ng od. Pahak pa na dahil. Ay, medyo mga baga-ugnaw. Yung video me. So for today's video, I will show you the kay Mito Prot, no? Kasi buhok dahil yun. Ay, sa ipukusan ako. Ay, nadami na ako, ay! Ako to. Ako to. Batang daw. So, ipagkita. muna siya, no? Ay, sa ipukusan ako. Bugo. Bugo. Di na kasi yung focus niya. Wala na focus niya. Ako nga po. Ay, sigluhag. Mablur ako now. Amo ka may reno na kay kami to dapat i-focus di mo no kay luod kayo. So muna siya mga buho-buho dahil nga mga kinutkutan sa mga Wala naong. kadagan. Sa mga kinutkutan sa paragnaong ni Richie Leod, oday. Para kamera oh, wala pa ni mo ikuan. Laon laki. Od na no. Ay, sa So yan ang od. Ikaw na lang mag-adjust diha. Ay, ako O, mag-adjust gani. diri. O kita ka sa kamera diha. So muna siyang oday na pero okay ra. Iwak ra ni mo day ang od. Lugsot ang liso day. So ganyan na mukbang kay Mito ganon. So ayan na. Loko. Saan na po siya ni Ud?
Wala man ko yung giwak rin mo ko. Sarap. Doon kayo eh. Mama ko nagpadol tayo. Ang panala ninyo. Nagnaw eh. Bala ka dyan. Ako nalay naluin mo. Tangag pa ko dahil. So ito yung kanito dahil. So dagan-dagan namig nakuha everyone. Char, me, murag po na nung sila dahil. Punting pundok ako dahil. Sakto na rin, dagan na rin dahil. Hindi na natin marot eh. Ano dahil? Ano dyan? Ano naman? Yan tumoy. Oo. Aryos na yung bata pag huna-huna baka nang aryos na yun. Nagkatagok ng dunggan na. Mamapunay ko na mas piluka. Parang pilit, di ba? Yung mga Jordans na yun. Ato pa. Ang kan, babi ni day? Ay, bumuhuga. Magkama mo ka nakaligot ng imo. Ay? Day, gusto mo na umuwi? Gigil mo ako, ha? Hoy, ingumit ako ni mong hekti itong mga sinina nga gisi na ito. Ang katungdan. Pwede na takatuon ba? Magbangga, bitaw niya day. Tumaro. Winsley na. Ay, ang baktin. Ito taro ya. Siyo pangit. Sukuking na. Jili mo yung wala mo. Di nakabot ang baboy, day. Yan. So, sige, kuhit doon, kuhit. Sige, kabuta. So, yung si Irene, kani siya. Nakong hamis ko na kay Mito, hinug ko na. Mamislit ang hamis, be. Man hamis. Ay, gahe man. Gahe. So, daghan namig. Diyos ko ginoo. Buwis buhay mo ito, eh. Halo! Ha? Saan, guys? Silong. Silong din. Dao ba yun? Dao ba ni mo silong? Salamin ka sa kami ito dahil. Sa... Pataka ka naman ako daot mata. Ano wala? Ngit. Pakita ka kamera eh. So muna to everybody. Bito sa baboy labog ko eh. Sabi na ko baboy ka? Baktin dahil. Gado sugla mo yan mong gibato. Ingana ka na kong baboy. Katong nga baboy, may sikong ka. Buang eh. Saan ko na ko siyang tibuok ng lingin bago sa kadubukan labog na Tatakot mo mukha mo dahil. Nami ang kurma na ka. Burod na ba ito? Ay mga, ayaw si baboy, tuyang gawa niya. Ay kuy, gunit-gunit eh kay ma. Na, puti bin ako sa nina. Tuhol na rin ko nila. Sa hinap na maglago. Ang taro ya, haba naman dahil. Grabe. Uy, pumugkaon. Uy. Wala ko ganyan lang kaon. Parang pagkanya eh. So, yun na nga dahil. Actually, bukas pa sana ako mag-vlog about this kay Mito. Pero bukas, iba na din yun. Mag-part 2 tayo nito. Ako na mismo kukuha. Ako na mismo kakat-kat. Ay, bukas. Pero ngayon, Kadaog ka na imuhang na. hoy, makadaog na dahil. So, ngayon, is ano, si kuya yung kumatkat ng kay Mito dahil. Ang papa na Irene. Tsaka yung kapatid niya, si Baby Boy. So, yun nga dahil. Kami, tigpulot lang kami. Ang hangon magkaon dahil. Mga di mapundok dahil kay punit kaon. Ang gutom mo dahil. Mga hangon mo, ulit sila, ulit sila. Buto lang.
Nari ben sa kuha. Ngam yung mga sample-sample. Ikaw yung bakting ko eh. Kiyad ko ba ka? Ikaw bakting di batak mo sa kamito tayo. Ilang babon dito ka baka kamito dahil. Ito lang anak ko. Nami lang. Napikitan ginang bitang ako nga. Ang hanggang po lang inahanap. Dapat inahayo, ligid na po dito. Di, yun lang yung bata o katutoy ba? Ikaw na kayo eh. Nanay mo anak mo. Magpatutoy na. Yun na. So yun na, magbabay muna kami dahil. So tapos na yung mukbang namin no. Tapos ang mukbang dahil. Bye-bye.